lang yan. Tingnan mo malo. Ito, tingnan mo yung si Whitey na nagipag-agawan sa maliliit. Ayan, kusog kayo mo dede, oh. Yan, gi, ilog yun. Gi, sup-sup. Mahal. Ito na mahal, oh. Request name mo. Si Toy Toy. Si Whitey. Si Whitey. Ano yan, Ming Ming? Mabubuhay ka, Whitey. La, sige, sup-sup yun. Sup-sup yun, Whitey. Anak ka na. Mana siya malo, yung naka-white, yung malalaman mo yan dyan, mahal. Ayun na. Yun. Ayun yun. Whitey. Dandanin mo yung sup-sup yung ano, Whitey. Manya mong itoy na nitutoy sa iring. Itoy na nitutoy sa iring. Para mabuhay ka. Sige, sup-sup jud. Sup-sup jud. Oh, nagipag-ilogan. Nagipag-ilog. Whitey. Whitey. Whitey, Whitey. Tama na, Whitey. Tama na. Dito ako naglalaba, mahalo. Naglalaba ako mamaya. Pagpayungan ako siya, mahal. Kaya mainit. Mainit masyado. Mainit masyado dito. Pag ganito ang araw. Kaya ano ko lang siya ng payong. Mahal. Matahimik dito nga kasi ano, holiday. Holiday. May tao. Lakad mo na ako, mahal. Nagdodo. Number 1. The Catholic Mass Media Awards Best Counseling Program. Talk to Papa. Pinadidi ko na si si Whitey. I-upload ko lang ito, mahal. Para makita mo si Whitey. Saan yung face mask ko? Oh! Nawala yung face mask ko.